Sobrang pait. Hey guys, nandito naman ako at kakain tayo ng marami ngayon, maraming klase. Yan, may kangkong uli, may okra, may ampalaya. Yan, ampalaya. May saging, may talong. Yan, may tahong, kamatis. At may pinirito pa tayo dito. Yan, iba't ibang klaseng ulam na nandito lang sa paligid namin, nakukuha lang. At minsan mga libre pa. Kaya kumain tayo. Unahin ko to, pinirito. At yung sausawan natin, masarap to. Pugoong na may sili. Pugoong na hipon. Ginawa ko to. Sarap. Matamis, manghang. The best na sausawan to. Try natin to. Malaki yung mga laman niya. Lagyan natin ng paglagyan. Fresh pa to. Malinamnam. May sabaw pa dito. Yung sabaw niya, nilagyan ko pa ng sili. Tapos may kangkong pa. Ito naluto na kangkong to. Sarap. Sarap. Try natin to. Ito, paborito ko to, kamatis. Para gumanda yung kutis mo, kumain ka nito. Yeah. Manghang. Ito yung sikreto pangpaganda ng katawan. Kasi hindi ka tataba, sabi ko nga. Tapos mag-exercise ka, talagang gaganda yung katawan mo. Ito, paborito yung mga kanto, mga kambing, rabbit, kasi masarap. Sarap. Yung masarap ulit-ulitin. Pagkaya ko nga to, hindi ko pa na-try. First time ko kakainin to. Nakikita ko kasi sa mga mukbangers, lagi nilang kinakain to. Kaya subukan nga natin. Sobrang pait. Sobrang pait.
Ayos to ah. Yung para yung dugo mo dadaloy, maganda yung daloy niya. Ito daw kinakain eh. Tingnan natin. Sobrang pait talaga. Patibayan ng sikmura yan. Kailangan matibay ang sikmura mo. Ito kasi malaki ng mga buto niya. Kaya tanggalin natin. Mahirap pagka matigas kainin. Yan, diba? Hirap na pagka kainin mo na hindi mo kaya. Kaya nga kumakain para ma-enjoy natin kumain, diba? Sabi grabe yung ano, pait. Oo. Pero pag tinitingnan mo yung mga kumakain yan, parang wala lang. Parang sarap na sarap sila. Kasi nasanayin nila sila. Sarap. Ito ba? Hindi ko pa na-try ito. First time ko ito mukbang. Nakikita ko lang to eh sa mga mukbanger. Kaya try natin ang lasa to. Alam ko gumagawa kayo ng ganito. Kaya ayun natin. Iba. Iba yung lasa niya. Parang talong. Talong naman. Bakit iba yung lasa? Ano pala lasa niya to? Nagkaiba. Paborito nila yan. Parang hindi ko maulit kainin yan. Ito. Kung paano try ito. Try natin. Ano kung lasa na? Bakit nila kinakain na fresh? Yung palaya medyo okay pa yun. Pero ito hindi ko magustuhan yung lasa niya. Parang may lasa na may lasang gamot. Ito masarap pa to.
At sarap pala ito. Sarap. Yung nagpapasarap ng itong tahong pagka sinabawan yung luya. Tapos gisahin mo. Sarap. Kaya mga taga-probinsya, karamihan sa kanila maganda katawan, matipuno. Kasi kinakain nila karamihan gulay. Mga mahilig sila magtanim, tapos nagtatrabaho pa sila. Ayun. Maganda katawan nila. Juicy. Hindi ko tinanggal yung buto niya kasi sabi nila hindi daw natutuno tong buto niya. Eh bakit yung buto ng pakwan kinakain naman natin? Ito maliliit nga to eh. Tapos sabi nila hindi daw natutunaw. Kailangan pag nakmukbang tayo, alaga pa rin yung katawan natin. Tulad nito mga gulay. Ito, isang paraan to na umanda yung katawan. Kailangan balance. Sarap. Masarapan ako dito. Sarap pala. First time ko ito kumain eh. Sarap. Wala tayong kanin. Busog na. Sarap. Sarap. Ito. Meh. Sarap. Yeah. Manghang kasi. Mm.
Sarap sabaw niya. Wala tayo kanin. Kulang yung kanin. Pagka masarap ang ulam, kulang yung kanin. Ano? Ito. Sarap. Salamat sa panonood nyo lagi sa mga videos natin. Ito yung mga ginagawa kong pagkain, minumukbang kasi para may promote yung mga pagkain natin dito sa probinsya, kung ano talaga yung kinakain natin na mura lang, yeah? Hindi sa puro karne lang. Ito, mga simpleng ulam pero grabe ito epekto sa katawan natin. Talagang ganda. Kaya kapag nagkasakit ka, yung ina-advise nila na kainin mo itong mga gulay. Kasi ito yung nagpapagaling talaga sa minsan sa sakit natin. Inaayos na yung mga sira sa katawan natin. Pero okay rin yung karne. Kaya lang dapat hindi lagi. Pero pag kumain ng karne, dapat may kasamang gulay. Tulad nito, mga ganito. Ito. Kainin natin. Diba? Masarap. Naimas. Bakit ang hirap to? Buhay pa yata to eh. Yan, mga sili. Ito. Grabe. Pati itong sabaw niya manghang. Grabe. Kumain ganito, kailangan dalawang kamay para matanggal. So, kung isa lang kamay ito, mahirap. Diba? Tanggal na. Grabe ito. Ubusin natin to eh. Sayang. Nandito lang kinakain ko kasi matigas nga tong kanya to. Ulo na. Dito sa baba niya. Hop.
Ito, pasensya na kayo. Hindi ko nakakainin to. Grabe. Iba, lasa niya. Talaga. Yung iba talagang paborito nila yan. Sarapan sila. Pero kakaiba. Kakaiba talaga. Ito bigay lang to sa ko, mga kapitbahay. Diba? Lahat pangpaganda ng katawan, lahat pangpahaba ng buhay. Kasi nasa kinakain natin yan eh. Yung lifestyle natin. Sarap talaga tong sabaw niya. Sasaw nga. Sarap. Ang kulang. Ito. Muli natin to. Sayang. Para matapos na yung video natin. Kainin natin to para matapos na. Yan, salamat sa panonood. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. Yan.